Chungmang Pathen vang mo sa EBCCF ay pui jingu ve ama sa pen missionary kwampi ay mo sa tabe Krista ho kung nitinte ho zose kipa ilem te ute tuniki paniko Kaise Krista so do ho kung nitinte ho kipa na tu pakoi dahil lang leute Krista disan ang hadam sang teho sa sini ipagkay Krista kipa na tu paetin sa uya mata san dose Manoy lise kuning lisungahin Katu heton sa anak Pandiw ahiyati Ay si Krista Sodoho kung bititehon Kipa na tu pakoi Dahil ang leute Krista kung nitinte ho zose pagkain ang natong dingin ay kung simu'y pagkain tunihin ng leke maso